Click the link to buy this stand fan worth its super ganda. Kung pinatayo, igalang. Sabi ko niya dito. Yan, sige. Asapatan natin ang sensor. Assemble ko. Kaya ko na balong assemble. Habis na eh, hindi na ba-heto. Kasi ko nga doon siya, kahit domingo niya tayo. Kaya lang, ako lang nga kayo ulit. Hindi na ba na din. Ayun. Kaya dudurut. Dudurut yan eh. Iya. Kaya dudurut tayo. Ano naman yun? Sikit na mo niya. Sikit yun. Hindi, iwasan mo lang tamaan yung mga edisi niya. Sikit na, sikit na. Kasi napapasag. Sikit na rin. Kasi hindi rin niya. Pero mura rin gawin. Kanya 245. 245. Mura na. Kaya ba iba? Kaya lang ba yan? Kaya niya kanya yan. Hindi niya kanya yan. Kaya. Ayun. Ayan. Masih ganyan. Ada buya pala yun. Ada buya isi. Ada buya. Terus. Oke.